Hello mga Lodi, dito po tayo sa inyong paboritong tugtugin ng OFW. Kamusta po kayong lahat? Okay lang. Tara po guys, sabayan niyo po ako. Sayang nga, mga sandali pinalipas ko. Naroon ka na, bakit pa humanap ng iba? Ngayon, ikaw ang pinapangarap, pinaghihinayangan ko ang lahat. Meron nga ba? Pagsisisi, lagi na sa huli.